Inilunsad ng Bureau of Immigration Clark International Airport o CRK ang kanilang bagong forensic document laboratory nitong Miyerkules, November 27 bilang tugon sa pagpapaigting ng national security ng bansa. Gamit ang makabago at advanced na teknolohiya na kung tawagin ay Video Spectral Comparator, mas mapapadali ng madetect ang mga peking dokumento tulad ng mga pasaporte, visa at iba pa. Ilan lamang sa mga feature ng Forensic Document Laboratory ang pag-aanalisa ng watermarks, automatic na pagsascan ng mga microprints at iba pang mga security features ng isang dokumento. Gamit ang naturang aparato na inilunsad ng Bureau of Immigration dito sa CRK, ang mga pasaporte at iba pang travel documents na kagaya nito ay dadaan sa proseso ng detection, assessment at confirmation upang matiyak kung tunay nga ba ang mga ito. Sa anti-fraud section ng Bureau of Immigration, babagsak ang lahat ng kaduda-dudang dokumento na mahaharang ng mga immigration personnel upang isailalim sa Forensic Document Laboratory. Ayon sa acting chief nito na si Marivic Beltrano, mga krimeng kagaya ng human trafficking, identity theft at terorismo ang magagawa nilang pigilan sa CRK gamit ang bagong aparato. We do the document examination of all the question document referrals. That includes the passports, the identification, the residence permit, the identification cards, and other travel documents. We can protect all the travel document issued by the all concerned agencies, especially those security documents issued by the Bureau of Immigration. Nagmula ang Forensic Document Laboratory sa gobyerno ng Australia na sila ring nagbigay ng specialized training sa mga personnel ng kawanihan para sa pag-ooperate nito. Ayon kay Beltrano, ito na ang ika-6 na Document Examination Laboratory na matatagpuan sa buong bansa, kasunod ng nasa punong tanggapan ng kawanihan sa Intramuros, Manila. Pati na rin sa iba pang mga paliparan tulad ng Ninoy Aquino International Airport Terminals 1 and 3 at sa mga international airport ng Mactan at Davao. Lizen Morten, CLTV 36 News.